Davao, Mindanao, North, South, East, and West. This is Gilbert Lopez Martica. So welcome sa programang Good Morning Davao. It's a segment of the Pinoy Rob YouTube channel. Of course, today, nata diri sa Arroyo Compound. Once again, we are always practicing sa atong drum and lyre. After the practice, we have also another activity. We are fortunate today because we've been visited by a group, a group of multimedia arts students sa University of Mindanao. Mga second year student or third year student din sila sa multimedia arts. And they will be shooting a scenery or scene. I don't know what is the action or what is the concept, but today we will be going to the Rio Frente. It's the face of the river. Pupunta tayo ng riverbank ngayon para makita natin guys yung doon nila gagawin ang shooting. And I am excited guys because today their skills in acting will be tested. They will be now it is no longer a rehearsal, it is no longer a dry run, but it is an actual shooting. They have the gadgets with them, and of course alam nila gagawin nila guys. Meron silang mga clappers, meron silang mga segment so tingnan natin. I'm so excited also, and then I have also a role, so to speak, pero maliit lang, konti lang. At least meron tayong role. And of course syempre titignan natin kung anong mangyari mamaya. Nandito yung mga young people natin. They are now ready na po sila sa gagawin nilang shooting, and they are rehearsing right now. And sana po tangkilikin natin ang mga bidyong Pilipino o mga pelikulang Pilipino. Tangkilikin po natin mga kaibigan, and now they are now being instructed by their director. And yeah, so guys, ito yung buhay dito sa Arroyo guys. Ito yung buhay dito sa Arroyo, it's Saturday. Today it's Saturday, so makikita natin nandito yung mga bata kasi wala silang klase ngayon. And remember, the landmark of the Arroyo is the I Love Arroyo landmark. So yan po ang ating I Love Arroyo landmark. It is a project of Pinoy Rob Foundation. Thank you very much sa Pinoy Rob Foundation that giving us the opportunity to have this landmark. At kung makikita po natin mga kaibigan dyan sa sa likuran po niya ay may open space. Ito pong nasa likod ko, ito makikita nyo po, ito po ay bagong na-demolish po ng mga bahay. Mga 5 household po yan siya. So it is vacant as of now. And maraming mga pangyayari dito sa Arroyo na mga magagandang bagay. So hopefully it will have a good result. And of course guys, I am also excited. So I will be interviewing some of these performer. So okay, nagbibigay na si Elijah ng instruction sa kanila. Ayan, ngayon po ang mangyayari dyan. They're being instructed. Hi guys! Hi! Paula, ano sa feeling na doon na kayo actual na shooting karon? I'm feeling happy today because sana kanang nakapil ko ipapil ko ni Kuya Eli. Thank you Kuya Eli. Okay. Wala ka gikulbaan? Wala. So ano lang yun, ready lang, right? Ayan, nagbibigay na sila ng instruction how to deliver the dialogue. And of course guys, hindi ko alam but it is very exciting. It is very exciting because these students are now
Ito yung baluarte natin sa Arroyo, guys. No? It is the multi-purpose. We are so blessed having this multi-purpose. We are so blessed also that the association allows us to improve, at least to improve putting up the canopy. So ito magagamit na natin ngayon. Always, marami ng mga bumibisita po dito mga kaibigan na ginagamit na po nila ang ating multi-purpose. Lahat po ay pwedeng makagamit dito kasi ito naman po ay sa community. It is owned by the community. So malapit siya sa playground nila. So itong canopy na to ginawa na natin ngayong multi-purpose hall or multi-purpose shed. So let's see what will happen, and they're so excited. And this side also, guys, are now under construction. Alam mo na, yung mga tao talaga sa Arroyo ay they are so very driven, no? Motivated na po sila ngayon after the tragic flash flood or the flood. 3 beses po 'yon. December and January yata. 3 beses po nag-flash flood, pero ngayon they are now nag-i-improve na po sila. Nilagyan nila ng fence. At syempre makikita pa rin po natin ang bakas ng baha. Kasi maputik pa po rin talaga. At may nagtitinda rin po na may nagtitinda pa rin si Ate Ruby at saka si Giselle, barbecue at saka yung mga kakanin. Yun na lang po so far ang titira kasi yung ibang nagtitinda ng gulay, kakanin ay wala sila ngayon. So eto ang pangyayari dito sa Arroyo. So magandang Arroyo, visit us in Arroyo. Tapos bili kayo ng mga pagkain dito. Masasarap yung mga pagkain dito, guys, kung matitikman nila. Maraming maraming tinda si Ate Ruby, no? Marami siyang tinda dito, guys. Kita natin yung mga tinda nila, no? Kita nyo. Ito, kwek-kwek. Daming tinda talaga. Oh, fishball, fish flat. Yeah. Marami. Wow. Kumain ako ng matamis kanina, guys. 2 yung naubos ko. Yeah, lumpia Shanghai. Wow, sarap. Yeah. If malapit lang kayo sa malapit lang kayo dito sa Arroyo, you can drop by here, and of course, barbecue, naming pagkain dito, guys. Hindi ka magugutom dito, meron silang So, yan po ang buhay dito sa Arroyo, guys. So maya samahan po natin sila, pupunta tayo doon sa tabing ilog, Rio Frente. Pupunta tayo doon. Okay, at bakit tinawag ko na Rio Frente? Hintayin po natin, abangan po natin, antabayanan po natin ang Rio Frente. This is not in connection with the stage play nga gagawin po natin, but nagkakataon na doon din sila magsushoot sa Sapa. Doon din sila magsushoot sa Sapa. So we are so proud that makikita ko ngayon kung ano situation ng Sapa, because our story, it is all about the river dito sa Matina, Pangi. Of course, dadaan yan dito sa Arroyo Compound. So guys, kita tayo doon sa kabilang segment. They are now going to the river. Makikita po natin doon. They brought with them. Etong huli po, guys, hindi dito multimedia arts. She's a Mascom student. At mag-i-interview tayo mamaya kung ano yung mga pinaggagawa nila sa school. Okay. So, ayan. Rio Frente. Ayan. Medyo malapit lang. Wag lang maingay ha, kasi para hindi tayo makabulabog ng ayaw mo pagsaling na taga-diri mo niya, magsaba mo. Kaya lisod, mabadlungan ta. Okay. Maayong adto. Agini, kaya mag-adto mi sa Sapa. Imagine ninyo, no? Taga-liog siya diri, katumbaha. Abot siya sa liog. How much more sa Sapa?
Ayun lang sila, badlunga. Sagdi lang sila din ha. Okay. Oh. So here they are. Hinay ha, hinay. Ay, layo sa kamay. Hinay lang, hinay. Kuan manggod po ni diri kanang diri sila nagakuwag supply sa ilang mga balas gamiton sa construction. So ang ay wala ko kauna da. Look good. Hinay. Di ako mauna be. Asa. Ako hinay. Ay, saray. Slide na yan. Kuya! Hinay. Slide din. Sino? Ay isa. Ilang kira na. Dira tamang na kanang may bangag. Kaya. Yan. Tapos next ha, kanang napot another bangag. Na. Diri. Dia tamak. Dia. Yan. Nato lang lang. Rem. Si ano? Si Karis. Tubig mo ba? Pwede po ka magtanggal. Yung. Idiyara ka. Sige, butangan na ng karton niya. Naman yung kapit. Yan. Bantay mo kay ni barbed wire oh. So guys, as you can see, ito yung ano, ito yung tawag dito, sapa. See? Ito sapa dito. Yung mga bata po ay, ayan. So, ganito talaga guys pag nag-shoot. Dali, maligo ka. Maligo na sa pa. Ligo, magdali, ligo. Ana dia sa unahan dati. Nanay ko dati. Nanay ko yan. Dito kan Gina no? Kanang kawayan da mo na ka Gina, okay. Kanani ko kanani mga tao na nagpapalagiraan. Ay di ka na tabuhan dito. Hoy, Babata. Dito nga kay ayaw mo dia kay mag-shoot na sila. Sibog mo. Kani mga sa isip sa nakamo. Saka mo DLC, ako ang draman lang. Gina dito ng taas. Tingnan mo, saka na. Saka. Akak, saka na. Uli na. Anak ko amoy labot diha. Uli na. So guys, ito ngayon yung ano nila, ito ngayon yung scenario nila. Okay. Tignan natin. Okay, so this is also my first time to go down here. Oh, mataas yan guys. Oh. Pagpalagay natin, nasa mga 20 feet yan guys. Or 20 or more. May bato siya. Pero, wow. Meron mo guys, kapag ka bumabaha ng hanggang lieg doon sa taas, it is almost mga 30 to 40 feet. 30 feet ang haba. Umaakit itong tubig na to guys. This is really a killer river. Marami na pong mga namatay na ano dito noon. Nung bumaha dito galing sa Pangi, no? Kasi nagle-letter S ito dito eh. So marami nang namatay. And then I started.
Siyan. Kaya na tinanong ko siya pero hindi ko tinanong yung pangalan. Pwede malaman yung pangalan mo? No po, ako po si Carice Jane S. Ramos. Okay. Hindi ka multimedia, right? Hindi po, Mass, communication. mass communication. Okay. Ano ba ang meron ang Masscom? Ano bang meron ang Mascom? Yeah. Pwede mag-English. Okay lang, yeah. English, Tagalog, or Konya. Okay, English. Mascom is basically, we're being trained how to communicate and for the public. And aside from the public, we're also trained to communicate with each other, even through the purpose of, let's say, writing and in media and also interpersonally. So, Wow. wide range talaga po siya. It's not only limited to broadcasting or news or journalism, but it's really communicating in also in the digital age. Let's say social media, websites. So very wide ang let's say skill set. It's like a mixture of MMA and also a mixture of English. Yeah. So actually we're very multifaceted and multi-talented in our degree or let's say college course. Okay. Good. Please invite. Kung gusto mo baka makapag-inspired ng mga estudyante na mag Yeah, so if you have a passion talaga in, let's say, connecting with people, if you have a passion in sharing and expressing your ideas, I recommend that you join and learn under sa aming Bachelor of Arts in Communication, especially sa University of Mindanao. I assure you, it has the best education there. We may not be, let's say, if you feel na, oh, hindi naman siya international, but I tell you, we have a lot of top-notchers there. And internationally, not only in communication, but in all courses, just like architecture, in education. So I assure you, you will really have quality education at an affordable price. Sali na kayo and enroll now. Yeah. Marketing, enroll now at University of Mindanao and Bachelor of Arts in Communication. Okay. Thank you very much. Yes, well, thank you so much too. Okay guys, back to the the team. Nandun sila nag-shoot. Kaya na lang, pag ano niya, hindi kayo taya, tatawa niyo sa ay mo pagka. Ito na kayo ito lang ako. 1 hour, 2 seconds, nakatawa. O, bilisan, bilagay na tayo. Hindi. Ayaw. Okay. Ano ba? So guys, there they are now, having oh, napakaganda ng ambience. This place will be our inspiration sa Mahayang, makulog, mahayang. so Rio Frente. Guys, look at that. Look at the bamboo tree, guys. Yung bamboo tree na yan supposed to be clean, but due to the high rise water flowing in their area, in this area, makikita nyo talaga guys na hanggang dyan po ang tubig talaga. So imagine guys, walang mabubuhay na tao guys kapag ka malakas ang tubig at naaanod ka sa sapa. So this is now a tawag dito, it's now a call, no? Call to be anyway, this is the other part of the river. So ibang ano na po yan sila dyan, ibang association na po yan sila. Sa kabila saan tayo galing, yun po ang Lumpiang bayayang, makulog, mahayang. napakaganda na yan po ng tinatawag na lawiswis. Lawiswis ng kawayan. Shhh. Lawiswis kawayan. Taririraran. Tariraran. Dararan. Dirararin. Dararirirararan. Ito din naman kawayan dito guys ay product po ito ng kanilang effort noon. Sila po nagtanim talaga dito sa mga kawayang ito. So, pag-aari po ng association. Kaya lang ngayon, syempre may nakatira na. Parang sila na rin ang nagtitake care ng kawayan dito. Maraming kawayan dito guys. Kaya mahirap kunin. Mahirap magputol ng kawayan. So, tanyo kung gaano ka helpful ang kawayan guys.
Kung dito titignan natin po. Dito titignan po natin. Napaka po. Tayo nyo, basura umabot talaga dyan. Ang puno ng kawayan, guys. May bahay po dito. Ayun, may bahay dyan. Kung ma-imagine ko lang guys ba kung tumataas yung tubig, no? Napakalalim po talaga. Ngayon, bumalik na siya sa kanyang dating kilos o sa kanyang dating galaw. Hindi siya hindi po siya mataas. Ito po ang pinaka-normal niya na pinaka-normal niya na taas ng tubig. So this place also are being dito talaga sila may mga dumadaan yata doon sa kabila. Yung mga bata gustong manood talaga pero iniiwasan po natin, nandito sila kasi mga malilikot. Ayaw po natin na may madisgrasya. So kasi this is only a water, a shallow water, but delikado pa rin po ito. Nakakalunod pa rin po. Kaya may mga portions po dito na medyo malalim po. Ayan guys, andun ang mga nagsushoot, no? Nagsushoot. Wow. Anyway, please like, share, subscribe Pinoy Rab YouTube channel sa segment po ng Good Morning Davao. Of course, ang inyo pong host Gilbert Lopez Martije Cacho. Tayo po nag-host sa Good Morning Davao segment. At guys, very fresh ang dito hangin. Napakasarap ng hangin dito guys. Masarap talaga. So maraming mga puno, kasi riverbank marami talaga. And I've noticed na merong bato, malaking bato dyan sa harap. Para siyang solid solid rock. Ito kasi is nagle-letter S kasi itong letter S kasi itong guys. Nagle-letter S kasi ito. Ang pagkakaiba lang po guys ng tinatawag natin na video aids performer ay medyo sila kasi nakatape na po sila tapos well edited na po, so kaya makikita natin on screen na malinis na talaga, no? Wala nang problema, maganda na siya tignan with all the effects and the adjustments of the video. But guys, kung stage play ito, kung this is a dance drama musical segment, iba po yun. Kasi although I am a video aids director, pero gumagamit pa rin ako ng mga tinatawag na traditional po na traditional pa rin po na sa mo tanaw 1, 2 mo tabon mo sa baba 1, 2 siya katawa dili maniud to ha, kung dili mahuman, kung dili mo maka-perfect og shoot ha, wala paniud to. Right, so ang kaibahan lang po guys talaga ng video aids performer ay pwede naman din kasi Lea Salonga also is a video aids actress and she is also a stage performer. Ang pagkakaiba lang po talaga guys kay dito, iba talaga yung register ni Lea Salonga on the video at iba talaga ang register niya on stage kapag stage dance drama musical. I saw the yung palabas nila na Miss Saigon. Nakikita ko yung nila na Miss Saigon guys. Napaka-effective ni Lea Salonga sa Miss Saigon. So andagan katong nakas to nga
Wide shot na ako. Try. Ay, okay lang. Ay, Ano ko dito? yan na lang, yan na lang. Yan na lang. Oh, guys, Taray sa ako tanong. oh, ang pagkakaiba kasi is, sa video kasi guys is perfection. No? Makakuha ng shot na ano, makakakuha ng shot na perfect shot. Kami po sa stage play, ang inuuna namin yung audio. Yung perfect recorded audio, edited na siya. Tapos hahabulin po namin yun. Ang tinatawag po doon ay lip sync. Isi-synchronize namin yung lips sa pagsasalita po doon sa actual na stage, actual na action. So, ano po siya? Kasi hindi mo pwedeng ulitin. Hindi mo talaga siya pwedeng ulitin, guys, but hindi mo siya pwedeng ulitin kasi one shot lang yan eh. One shot lang talaga yan siya. So hindi mo siya pwedeng ulitin. Kaya yun ang pagkakaiba. Itong video ay napaka-safe po nito. Yung actual na performance po ng dance drama musical, very dapat 100%. Kung ano yung kinalalabasan ng performance mo, yun po talaga ang actual na kung makaka-capture din yun ng video, yun na talaga yun. So walang take 1, take 2, take 3. So guys, yun po ang pagkakaiba. Pero doon sa mga elements na ginagamit sa theater, meron pa rin silang tinatawag na mga mode. Kanina nakikita ko yung mode of parang dismayado siya masyado kasi siya lang palaging natataya, no? Siya lang ang palaging natataya. So parang napuno na siya talaga kasi kahit pa anong gagawin niya, taya pa rin, siya pa rin ang taya. So ganun po ang scenario ngayon. So yan. And right. So akala nila guys madali lang, no? Akala nila madali. Ako masaya ako kasi they will be able to experience guys sa video shoot. Makaka-experience siya aside from the Gen Z. meron kasi silang YouTube or meron kasi silang program na Gen Z, no? Na ang nag-host po ay si Eli together with John, no? And ngayon, siyempre may ano na sila. May familiar na sila doon sa camera. Nakikita kong hindi na sila conscious. Hindi na sila conscious doon sa camera. So, parang wala na lang kasi sanay na talaga sila sanay na talaga sila sa camera, humaharap sa camera. So, yan po. Alright. quiet on the set, and 3, 2, 1. Pawas ako. Okay. Ganun po. Guys, nasa ano pa lang sila guys, nasa umpisa pa lang. Wow, ganyan po yun. So ulitin ko po. Okay. Quiet on the set, and 3, 2, 1. Okay. See? Napakakunting bagay lang guys. One clip lang yun guys ha. Within 2 to 3 seconds lang yun. Grabe. Ganun po ka Yes, wala tas pagwanay. meticulous. Ha? Napaka meticulous ng ano. Okay. Tagalay mong bag din. O tinawag na ako ng ano guys,
ng stage manager. Our vlogger for today is our main actor today. Alright, so tinawag na tayo guys ng ating Team. Ng ating team. team. Ikaw na lang video. Vlogger muna kung daddy good. Kasi pagpasensyaan nyo na. Sana all. Yeah. Ay, oh! Di! Dili ka muna ako, Di. Ikaw may matawag kay Joy. Ala, nagtagwangan niya. Gipahuli. Tagwa may tagwan. Yan ka, Di. Yeah. And then... Okay na na. Sige. Oh, batay ha, locative ha. Kasi buhaton kung locative. Say boto mag-locative. Locative, gesture, sa buhaton. Simod judi ay, as in? Tutlo. Yes! Kamay ang gagamitin. Paglayo, simod. Oh, simod, di ba? Correct. Saan eh? Close up na eh. Close up. Close up tapos close up tapos Oh, sige, so take one tayo. Usa na nakasin? Usa na sin? dialogue good. Kailangan close up good. Ah, usa na sin? Pinto gihapon. So, gyapon, take one. Okay. Usa tayo dito dati. Huli na. Na, kay gabi na, delikado na. Sam, uli na, delikado na, kay gabi na. Ha? Ang pangalan ni mo sa script, Sam. Samantha. Ay, Samantha. Sam. Nak, delikado na, kay gabi na, huli na. Oh. Pero pasyagit, mo ni. Sam, uli na. Oh, that is energetic tone. Siya, tapos siya. Ako maganda. Nak, huli na! Mana? That is energetic tone, remember Pero that. microphone. Ay, di na kailangan microphone. Kuha na na, kuha na na, baka-option na na ano. Cellphone. Iwan sa Ako anak, dili lang. Gusto na. Mo lagi na, lagi kedua-dua dia. Kailangan siya. Kailangan close up. Close up na ko yung Oh. Mic. Where did it? Dili, kaya rin na ni. Kaya rin na ni. Idoon niya Ay lang. mo ingon na. Ay. Mabalasa ka. Ay, hala na lang, hala. Patadlok. Hala si Papa. Okay, sige gunit, Gab. Ikaw gunit, Gab. Okay. Pwede na sila mag-express. Ay, Rev. Doon lang ka kay Rindel. Doon lang ka kay Rindel. Dapat balik na rin yung mic. Ayaw, ano yung kuhan? Balik ka. Ang kuhan na na. Pwede ka mag. Hindi ka mo-shoot ha. Sibog ba doon? Para... Sa shoulder. Wala naman yung video na yun. Ha? Wala naman. Wala naman. Kanya pa ko. Asa ko magkuha ng clapper? Asang clapper na? Dito or dire? Okay. Dito ka sa taas. Dito pana. Close up shot, take one. Wala makita ka. Ah, kunin na. Ay, ay, tama. Nakatake one. Tama. Mas sisipik, mas gusto ni reshoot. Yeah. Wala, bulok. Tatagal na ako lang makita sa rin. Wala. One in the set and 3, 2, 1, action! Nak! Uli na! Kay gabi na! Delikado! Cut. Perfect! Let's go! Isa pangalan sa ano? That's scene na lang, that's scene. Thank you. Alright guys, tapos na tayo nag-take sa ating scene. Ayan, I'm so excited dito mga bata na to. That's Joy. She's not the main cast. Of course, this is a tinatawag natin na all-star cast. Lahat po sila dito ay bida.
Wala pong bida, walang kontrabida. Si Paula ang kontrabida. Yan. Ayan si Paula ang kontrabida. Yan guys, ang ating kontrabida guys. Tanyo no? O yan ang kontrabida natin si Paula. Paula, uli! See? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sila. Nandito yung isa. Oh! May nuno sa punso. Ayan, ang nuno sa punso lumabas. Tago sa sin. Sa tanghaling tapat. Ah, okay. O dyan, ganito dyan. Sa ako i-focus dyan ito. Iyo, kay ikon, atubang man sa imong sin. Di, ang imong buhatan, di, dili lang ka muna, guys. Pwede lang dito. Eh di, pwede siya mo-forward like this. Basta lang na movement ba? Ang rini mo, tikto yapon. Yeah, ako ang kamera ko. And 3, 2, 1, action! Nak! Uli na! Gabi na! Delikado! Thank you, day. Thank you. 2,000. Wala, kay Quisildo 1 month. 2,000 lamod. Okay, let's go. See you, no? Nadri, day. Okay. Wow. Sino mo drama kay Dagan? Alright guys, maya puputulin natin to kasi mahaba pa to. Sa tabing ilog. Ma-remember ko yung anong noon may tabing ilog. Okay, gather. Shh, basi nga instruction. Guys, that was a good run. Okay, mag-podcast na tayo niya. Warm up pa lang to. Warm up pa lang to. Okay. So guys, may shoot pa. Ay, oh, napatoy ka na si Papa. Uy, na si Daddy. Uy, si Daddy. Nagdalag ice cream. Term na to, Papa or Daddy? Or amahan? Dili. Para, common. Kay Kwan ba? Pwede magdili sa motor siya. Ay, hala, gitawag na ko. Anak na lang. Okay. Kuang ka, dismayado ka, gitawag na ka, wapang kakabalos. Joy, remember Joy, wapang kakabalos, Joy, ha? Kaya gitawag na ka, so sa reaction. Dismayado ka. Sana ni? Wide ni, wide? Wide ni? Wide ni? Nakapwede yan, no? Pa ang tawag, pa. Pa? Padulong na pa. Padulong na. Wide yun siya. Sibog mo. Wide. Ay, Joanna. Jana, gawas mo na. Dali, gawas. Dali mo. Dili mo, ligir ka. Pag dialog, was close. Try. Pag dialog daw, Ray, close up daw. Not unless kung naasya ko nung ta. Pero wala man siya. Sulod. Buta na mo. Okay ra. Uglayo. Ay, okay, naglayo. Namoy dialog kaya. O na. Okay ra na. Okay ra? Saman. Nice po siya, kung masagit po siya. Yes. Layo, kuya, wide. Oh, naanak ko pa. Oh, pinapadulong na pa. Pero ayun, Sagit, Joy, ha? Come over here. Wide na, wide. muha na siya, mama. Padulong na pa. Nag-shock siya, ba? Padulong na pa. Wide din. Ano ba? Focus, Jud. Napadoon siya. Close up. Okay, close up. See you. Dito ka na, medyo naman na. See you. Up, shot. Alright guys, this is now the response. Kung saan ang asin? Scene 1. Sinto, Gapon. O scene 2. Scene 2 dash 1. Sige. Ayan na yung roll of toys. Isintro na lang na siya. Okay guys. Scene 2. Take 1.
nasa mic dito. Pero sure mga nagakuan siya, ha? Nagka-capture. CB nga. Ako po balas. Sige ra, last na naman. Patubang ha. Ang alamat ng sapa. Ang alamat ng sapa. Magiging mo kuan, version. Siya mo gud ang kuan day future nga version ni. Oh, siya. Ikaw ang kuan, ang bata nga version. Bata pa na. Yung future sa Hi. magkumsay na. Padulong na pa. Padulong na pa. Gutom na. Gutom na pa. Sige. Oy, take 5 na. 4 pa, 4, sige. Action! Madulong na pa. Okay, go. Spike, spike. Thank you. Okay. Sunod. Ano mabuyagan man. Buyag. So guys, the Kalakas mo first, bakir buyag the first scene and the second scene just finished. And sila mananghid pa na sila sa nuno. Hi, Sam. Sam. Dali mo pagdali. Ayan. Ito ang buhay ng ano guys. So nakakatuwa lang. Tingnan. Ngayon pa lang first time ko nakapunta talaga dito. For 2 years kong pabalik-balik dito sa ano. Pabalik-balik dito sa Arroyo. Ngayon pa lang talaga first time akong nakababa sa sapa. Ang baliti sa sapa. Tama na yung mga paa nilagay. So Joy is the Samantha version of her teen. Ayan, pauwi na po tayo. So thank you very much for the opportunity. Napakaganda ang buhay guys. So you know, this is not really a solid foundation kasi it is sandy. Hindi naman ito clay. Right. Talagang ganito dito guys. Yung tubig nila mahina masyado. Mahina ang tubig. Pero laban lang sa buhay. Talagang ganun. Laban lang sa buhay. So now I have the things. Ay, ginawa na talaga nilang shortcut. Okay. May ulam pa yata si Fred. Siyang ulam. Okay. Ano pa siya gulay? Anyway guys, pauwi na tayo. And so katatapos lang ating ng ating shoot. Napakagaling. May mga future artist na tayo. So guys, they are now preparing for the food. Okay. So the foods. Action! Ayaw. Wala naman po kay outfit. Sige na, asa si Kuan. Ato si mama ni mo. Kung naluto na ba ang rice niya. Action! Sa relasyon ipahurot na lang natin. 2 per 6, 8, 10. Asa si Ate Giselle? Kainit. Uy, nago kay ano. Kasi gusto mo sudan ng quick. Kasi gusto mo sudan ng quick. So guys, cut muna natin dito.
Kakatapos lang ng ating shoot kanina doon sa may ilog at saka marami kang matututunan. I don't know kung kailan lalabas, but of course, rest assured, lalabas siya. At project po yun ng mga multimedia art students dun sa UM. So, yun lang po. Please like, share, and subscribe to Nirab YouTube channel. Good morning, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.